Ano. Kung ang mga blind ko no, nagadamgo man, kay ni sila kita, di ba? Kung inbuan ka lo nga bulag, nga hindi ka gidi kakita. Ari na ang programa nga magahatag sang kasadya. Tonight show put kay Jerry Lee. NJ Lolo ang aton paborito. Magbalati ka na sa radyo para magkompleto ang gabi mo iba. Utwas ang imo problema. Sa tawag nato niya nga kauswagan, pero may upod gidya nga shifting ang ginauna. Dali lang kay may caller kita, mas importante ni. Hello, good evening. Hello, good evening, no? Yes, may gabi man. Sino ni Baliog? Ako galing nilo, si Emilio Magbanua sang Kabankalan, Negros Occidental. Okay. Si Emilio, mga kakipay. Namusta ka, Mel? Long time no hear, ano? Kamusta ka? Ati, okay, Gidlo, nagapamati, pero mi sa imo kadagabi, kay kalingaw sa mga tirada mo dira sa mga advices mo. Thank you. Prote, dyan ay ka na inom mo na? Nainom na lo eh. Si Emilio, mga kakipay, isa man ni ka-blind. Blind ka, Mel, no? Oo. Bali, duwa mo gay kailong. Ilong mata. Duwa ko gid ka matalo, ang isa mas- daw makakita-kita pa, pero ang isa lusok nga. Si. So, pasensya lang, sala ko kay ti, simple lapitay mo lang mata kag ilong mo la. So, sala lang ko. So, baling isaya medyo kakita, pang isaya, ano na milaw, suruya kami mo, ano na siya inborn, ako na pasmo, ako na pasmo ka sa panglingling, ano? Inbon din sa lo kay bati ko sang una, may isa ni kay istorya sila ni mamang, tungod ni kuno din lantaw yalo sa eclipse. Nablang mag-agaw bala ang bulan kagang adlaw? Eclipse. Oo. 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 Amo na kuno ang natabo, pero nagamba lang ako niya tiyo yan, hindi din inuman kagugo ni mamang mabulong. Basi hindi ko siya handa nga makabata sila ni papang bala. Ti inatanan, wala man na maprobahan, tanan tsuriya malang naguro? Oo, no? Pero ti kon basihan ka ang paglantaw sa eclipse, do wala man na sang gido, patag ang science na nga makabulag na sa bata, lo. May ara gani nga kung eclipse siya, kung nagabusong ka, ang bata mo may lunar mo, kadapad la. Kaya mo na. Anyway, ina mga pagpati na kung ano man nga mga ginapatihan sa mga katigulangan naton. But anyway, tiya mo na. Ti pula lang edad mo si mong Mel? 39 na lo, manog 38 ah. Doon kayo siya lao. Doon di ko kita kalendaryo ay. Dulo kong karindaryo, kisa doon hindi ko makita kay pulos itong din nga rin palibot na mo, no? May rasyon ka man kasi siyempre ni kakita ya ti di tambaso ko nag-iso lang imo edad. Ako na gadilo, kapamangkot sa ako ng iban. Ano ko Kaya na? ka mo nga mga bulag, kapalang dulo man panulok niya kung mabunggo ka mo. Kung maatig ka mo, kapalang dulo man panulok niyo. Pirti nga pamangkot, no? Isiling ko. Ano sabat mo? Isiling ko, do wala pa man. Kaya halin sa una, do wala pa man kapalang dulong panulok ko, kay dulong naman niraan. Pero ang isa kang pamangkot, Mel, nga gusto ko tani masabat mo mo ni. Ano. Kung ang mga blind ko no, nagadamgo man, kay ni sila kita, di ba? Kung inbuan ka lo nga bulag, nga hindi ka gidi kakita, sa damgo mo yalo sigurado gina nga hindi ka gidi kakita lo. Hindi ko may magambal si imo lo nga blind nga sa iya damgo kakita sa lo. Hindi na tuod. Hindi na siya kakita. Luwas lang kung saan una kakita siya, dako na siya nabulag. Okay. Siya kung inborn siya nga hindi nagkakita, gadamgo siya, paano makita kay Dolom? Dolom lang makita, ya? Wala gina siya sa makita lo. Sa damgo yan, siya kita, pero may mabatian siya ng sugilanon. May mabatian siya, kag may ma-imagine sa lo nga may tao sa iya tubang. Kasi siyempre, ang bulag, may kapanggikap. Baka ano pa man mo. Makabatsyag. Ano pa man mo, makabatsyag. Makapangapkap. Napakap, ano na. Pero as in sa damgo ya, since nga tao siya way siya kita yabi,
Huwag ginayahurma sa tao kung tsurada o kung ano na nga physical Wala, lalo. figure. Huwag gino? Oo, amo na nga hambal gani sang iban. Anong makita sang bulag nga totally blind? Wala. Bisan dulom hindi ana makita kay hindi mambal ang dulom kay wala sa kita sanag. Grabe, no? Di, Oo, amo niyo, amo na siya. pati ikaw, Yamel, makakita ka pa man gamay, no? Oo, makakita ko mo gamay no, basta mga inang mga suga tapos mga landong abi. Ha, mga Tapos puti, dalaga. mga puti nga legs way nagainaw-inaw nga mga matiis, makita mo ba? Wala lo, masalapay ko lang. Baw siya. Sa kupa ko. Sa kupa ko. Pero ang bulan, Mel, kabalo, kakita ka siyang bulan, why? Sa muna lo, so dito ko sa balay, makita ko pa na, maaninag ko pa na, pero ang bulan, bala, so pumatyagan ko lo, doon ka gagmay na lo. Kabalo, Mel, siya mo kung nung tabo sa bulan? Anong tabo sa bulan lo? Nag-square na siya mo? May naman lo, Ha? Yan, nag-square na ng bulan sa bong. Di nga, ano pa last mo tanaw sa bulan, no? Ano yung korteaw? Square guro. Lahog lang. Okay, sige, Mela. Anong tuyo mo man nga nakatawag ka man? Ano lang ko dilo, nagpangamusta lang sa imo, kag magato tamyaw sa atong mga tagpalamati diri sa K5. Kag may ano ko gali sa imo, lo, may ginubra kami din nga grupo namon sa NYGC, blind drama, nga kanta para sa imo, lo. NYGC? Ano ng NYGC man? NYGC, blind drama, lo, mga drama-drama na sa mga PWD, lo, labi na sa mga bulag, lo. Okay. YouTube channel na sa namon, lo. Okay. Ara na siya mong sa YouTube? Ara da nga mo niya channel, ara da nga mo niya, lo, pero ang kanta, wala pa namon na, ihatag namon tani sa imo, kami kung paano namon na ihatag sa imong kanta, lo. Okay. Di, pangitaan nyo lang ko? Hindi gani namon makita, lo, tupad namon yun. Tingin ko mamangko, ako paano ihatag ko na, di, matulog ko, wala ko makita nyo ko. Lo, matyagan ko, lo, kunwari ka guros tubang namon, di ka namon makita mo. Di ka mo- Siguraduhon ko, Damo. pantigi ka, lo. Namo man ka mo, kung ni kapkapon yung bilog nga negros, eh. Amo na gani, lo, kaya hindi namon pangapkapanay, lain may kapanti sa ipin manok. Di mayo lang kay wala malapakan. Sige, alam ko, Mel, i-message mo lang ko. message ka. Ongoing na sige na lang YouTube channel ninyo. Oo, lo, kay... May mga Hindi drama naman ka mo wala. na. Anong ginabuhat nyo na sa inyo YouTube channel man? Nagadrama ka mo? Tingog lang kung... Oo, tingog lang, lo, pero mga may tsura, manda namon nagabalandra. Pero bisan hindi na lang nila paglantaon ni tsura, importante yung nagadrama lang dalo, Anong mga drama nyo naman? Mga ininsect na, no? Mga Ilonggo, lo, mga Naisyaman, mga damo man, lo, may mga May- time drama kami dalo. May fantasy, magkamo mga Superman, mga munaway. Oo, may araman, lo, inablang. Karon, malupad ako. Grabe daw. Yan ka, dali lang. Lupad ko, hindi ko kita lang yan. Suntang nagalupad siya, lo, bit siya baston. Karon, suntang nagalupad ako. Iwas-iwas kong akong baston. Agoy, ligo ko. Galing, lo, ang lain sila paglupad. Di ba masangit sa taklang niya baston. Di galingan di siyempre nagkadrama na blind ka na malupad siya karon. Di dali ka, dali lang. Nalupad ko. May kutultol, di ko magpa. Gani, lo, may siyempre budlay, no, kung ang bulag lang mag-superhero, lo. Paano siya makapamulig kahit hindi siya kakita, na? Amo nga di nagnilimugan ko. Hindi lang, ano lang guro ya? Spider-Man ka na lang. Ako, katuan ko siya. Buligi ako. Maluhay ka. Ay, buligi ang tao, gay na. Oh. Mamunag na, no? Oy, ara na, si Milyo nagpalawa. Daw damang ba? Ginibag yang piyak yang Ang lain natundra. pala, no? Ha? Ang lain pala, no? Mambal ang traidor nga. Hindi ko makuha ang babae ni Sakon. Buhi ako. Ariang bagay siya mo. Agay, akong higo. Ang babae ko yung higo, no? Ang biktima. Pagambal na igo. Ako na igo. Igo ako liwat kay kanami.
Anyway, Maya, no? namo kagali tingog, Mel, no? Namo kagali, biskan ikaw lang gali, makadrama ka ikaw lang isa? Oo, may upod kami nilo. Upod kami na ni Kuya Hil Andan bala sa Sagay. Oo, si Hilandan na ho. Tama ko na sa tingog lo. Namo sa uyab? Hindi tingog lo. Tingog, oh. Siyempre, upod ko nilo, partner ko. Siya ni ngamon nga audio vision editor lo. Si Romel T. Pineda. Si Ruel Pineda? Hindi, Romel lo. Romel, Ang oh. binablo siya ni si Romel. Mo kakita na siya, ya? Hindi lo, hindi siya kikita lo. Mas totally blind, hindi siya gani. Janay kati. Puro ka mo blind, tanan, nano ni sino ni mamati na lang, hindi na matanaw. Oo, pwede man lo, mamati. Pero pwede, hindi man lang tao, yapon lo. Sige, Eh, i-plug biyan na kita, chikonta. Nano ng iyo nga YouTube channel, makanto kami sa YouTube, tapos anong i-type na mo na, be? Inang NYGC Blind Drama. Amo na siyang i-type niyo lo. Janay ka, N-Y, G nga go na siya lo ha. C, dayon Blind Drama. ano ni nga go, kung go lang? Go lang din Go lang, wala Ang upod ko dalo nga blind, totally blind na siya lo. May original composition na da sa lo nga ara sa YouTube subong. Ha? Ang kanta lo sa gihapon. Sige, sa gihapon. Oo, sa gihapon lo. Titani- Dapat kung pwede mo na ma-play dalo. Original composition na lo mo. Janay ka, sa gihapon, tani sugpunan, sa gihapon, maluoy ka gabuta. Sa gihapon kadulom. Sa gihapon, maluoy By Romel ka, Pineda. Amo na sa lo. sa gihapon, maluoy ka, palihog gabuta, hindi pag-isaksak. Ano ito kan? Ikatigdaw. Anong hindi pag-isaksak? Ang charger kay basi, ma-overcharge sa cellphone. Michael. That's why nga maluoy ka, gabuta, kay basi, masunog cellphone. Amo na lunga na sa diyan kami nga mga blind lo. Halos kalabanan sa mga bulag lo, bilog nga Negros. At siling niya Dilulo, ya kilala. Ginakahalin sa una, gina-idolize niya Dilulo. Lumo? Thank you. Amo ko na, O nga, kung mo na lo, Oo. mambal ka guro lo, magkilit anahay. Nagsinikapay. Maghinikapay kami na lo, ang tanan niya mga tao lo, puro tigulang, mambal ang isa. Nalo, ari ka digale. Ay, ari ko de. Itungod na lo nga, influensya mo na tamon mo. gali ka. Tigilan lang, guro, Oo. apply na kamot na sa senior citizen. Pero abi mo lo, hindi galit tanan niya senior lo, nakakuha discount. Nga man, May ara gali mga senior lo nga wala ka kuha discount lo. nga how? Abi mo kung ano na nga mga senior lo? Ano na nga mga senior ko nabi? Senior high school. Ay, gali ka. Hindi wala lo. Ate, sige, senior high school. Nung tatakto ko, isa ka discount ka, kita senior high school pa siya. Anyway. Ano no? Kung maka-time ka lo, maka-subscribe ka da o ang aton yung mga pinalangga, ang mga ka-K5, makapamati man sila da. I-like ta kang Tama i-share. niya. I-like ta kang i-share ng NYGC Blind Massage. Ano gani? Blind drama lo, blind drama. Blind drama. Ikirana namon, ginapagawa namon mga talent so, nga siyempre do gusto man bala namon yung mabatian man sa namon yung mga iba yung mga tagpalamati man. Gusto man bala nga mag-ano. Mel, okay. NYGC, NYGC Blind Drama sa YouTube. Mel, may ano lang ko last na lagid. Before tayo mag-commercial. Ina mo lagi na, I don't know kung nabtan mo na ang ining PWD nga may mga palumbat lagad sa Paglaom Sports Complex o na. Nabatian ko na sa una lo, sadya ko na lo. Galing, way ko kakita. Way ko anong tawag naman? Lantaw? Wala ka kay tambong lo, tambong. wala ka na kay ngabot sina. Po nabatian mo lang. Oo. Palumbat, Sadya na lo? palumbat lagan ang 5 ka blind. Oo, anong tabo na lo? Ti mahuna malibog ulo mo hindi sila kita 5 malumba sila lagan noon binuang niya. Amo na lo. Oo. Paano nakaroon din mo Ang no? ano style gali kun ni ubal na matlibot ka na lumbat lagan mo. Ti tilapad mo na no. magpagpito na iya huyab hammer ginagalagan na yun. Ha? Ang style na gali iya may una Hindi nila imagine ko lo. may una na nga tao nga madalagan nga may pito.
Oh, may kiling-kiling. May kiling-kiling wala. Inabalang na kiling-kiling-kiling. Namunabla. Badlagan na siya una. Kag lagsyon na nila nga lima. Nga hindi kakita ng mga blind lagsyon nilang kiling-kiling. Amo ng style na da. So, pagpito na yung go niya, badlagan tong kiling-kiling, lagsyon na nila nga lima. Hammer-hammer ginaya nga dalagan, tuno-tuno ginaya pa siya. Okay, siyempre, ang kada isalog, handong magdaog mo. Karon, kaya hindi sila kita, ni sense of hearing na lang ilang gamiton, matian nilang kiling-kiling. Pagtiyog sa ilang dalagan, sa may grandstand, ang problema kay may duwa ka scramble nga nagabaligya nga may kiling-kiling man. Karon, ang problema kay lima sila hamir-hamir lagan, naglibog ila ulo kay tatlo nagakiling-kiling. Di, ang natabo to, isa to hamir-hamir gidlagan, igo yung gidyang skrambulan, baliskan skrambulan. Daw maluoy ka, daw mamot ka, nga daw ka komedi, bla. Amo na gurulong nga ginuntat. Kay tungod nga grabe, ginagurulong impact, kamakon mo na iskambulan yung kasi siyempre sa pinsareto, nga ako gini madaog, kay bisan dulo mga lagyan niya, may kakiling-kiling diyo. Tita, tatlo ng kiling-kiling. Una-una, isa lang kakiling-kiling, gabi pang ilang hanutay lagan mo. Karoon na paglapot kayo sa may grandstand, nagtatlo na kayo may scramble kabaligya. Ako na lang mga abilidad sa mga blind nga do siguro hindi mo gina malintan no nakasaksi kay ginaguro ay. Oo, nakasaksi ko na. Kag tapos, kung nakita ka lang guro, kung nakita, kung nakamati ka man, ining boxing sa mga blind. Boxing, ginunta na galing sa ulihi, kay daw may ara ka mo, daw hindi na yan namin nga ginamiking fun sa inyong diferensya, no? Oo. Pero sa una, may mga amo sila. Sabi lo, kaya pwede na yan sa una, mo? May amo na siya una, pero subong daw hindi, basta kaniya malon na kang bulag, something daw ginabawal na. Kaya daw ka-discriminating na kang sakit ina pamatian para sa iban. So, ang ginahamba sila, ang panuwag sila, ang hindi makakita o kon blind. Di ba? Oo, kung iban, siling ko sari-sari, nang tawag mo may iban, visually impaired, blind. Siling ko, ginpatag ko na si ilalo, siling ko, ang pigado nga bulag, nga nagpakilimos, ang tawag sina bulag. Pero kung masahista ya, blind. Pero kung manggarano na sa visually impaired. Kung wala inog bayad, kurinti, brown out, hindi. Kaya ano kapanyapon ka na? Ara kumpleto, nakapanyapo na lo, tambok na utan ng sudan lo. At tiway ka sa sudan, güey. Ano sudan mo lo? Anong hindi mo manamit ng sudan sa sining gagabihon? Hindi na mangayo ko ba siya? Balaan mo plano ko lo ba? Na di kay hambas ang lola ko, pasinsya ka mo kay wagi ko kabakal isda, kagway man limod isda. Nang matindihan lang kami si mga adobo nga manok. Amugin mo na yalo, bisan sa mga bukid-bukid, no? Ang pinaka-espesyal, ang pinaka-kalanunon sa mga pigado, ang manok nga bisaya, no? Way, nag-agisda mo, may mo, manok na naman. Baylo, tinapa, manok baylo, tinapa, ganila, no, Iban? Ang ako, sugidan, nagkatoto, milyo, sa mong sudan ko, wangway ko maurot sa kugtob lang nga sudan ko, ginrecycle ko pala sa mga gabi. Ining sudan ko, adobo nga takway. Wow ka namin, ano? Madurodan lo? Doon tayo ko gani kadalinas, ginay. Daguro sa salog lo, no? Basi, ay ko ka pangaplan, basi nagbaliskadi ko, kaya kadanlog le. Kag tapos, ang pares siya, kamalo ka ng milya, anong pares ang... Anong pares siya lo? Adobo nga takway, kag pinamalhan nga lupoy. Suporte ka namin ng lupoy mga pinamalhan sa adobo nga takway. Nami ordinaryo lang lo, pero masustansya pagkaon yung nakaon mo lo. Di talagsa lang, pero daw wala ko maurot sa ugto, nag-recycle na ko sa gabi, no? Kag tapos, tips gito, no? may ara na gamay nga corned beef, bala? Wow. Ambot.
Kung ikaw bilo sa ano ay ang imo panuloklo sa masunod nga mga itabo sa aton pungsod lumagamon nga sistema sa aton nga nagakatabo sa mga Nga panulo ka? Nga away kaya panulo ka? dulo mo yung panuloklo para Dulo mo panulukan mo. Siyempre lipat ko. Hindi siya kita mga kakipay. Oo. Kung no? yes. May ara na kami nga kanta para sa Imulog, yung upload na namon sa YouTube para ma-post mo makuha. Lo kay para gina sa inyo ni Jerry Lilo. Sige, dito tani pamatian, hindi lang diyan ay pag iyon era kay dito ko ni pamatian sa inyo channel, ha? Oo. Sige lo. Okay, sige ko para gina sa amon nga gina idulo nga kwan lolo namon nga masaliga namon sa kwan. Nag-saysay. Nag-scan ko kadali kagabi, kasadya man sa inyo, sa inyo nga presentasyon. Thank you. Do malingaw magko, ano? Sadya man dyan namiyan, kung mga talented ka mo, no? Salamat dito. No, natunan yung drama, medyo talent na. Tanitunan nyo naman na son guro kung paano magkaon kalayo, bla? Taon ka na lang nalo sa mga nagagamo sa itong tungsod. Tani, tunan mo bla, Mel, kung paano magkaon kalayo kag ibuga mo bla? Galing budlay, tinik kita, basi kung din mo ibuga bla. Buga ko lalo magdabog sa tubangan, mabalik pa sa akong kalayo, lo. Ate, oy ka pa nabatian mo lang guro nga may abon nga talent sa tao, no? Nga kaon kalayo tapos ginabugay, ha? Oy ka pa siyempre, oy ka pa. Ha? Nakabati na ko na yalo kay ti damo magasugid niya muna, pero amo na yung wala ko gid makita, lo. Tino makita mo kay dulo. Amo laluway ko yung pati lo sa tusis to bilid kay way ko na sin. Sakto man, oo. Tapos, tunan nyo pagi kung paano maglatay sa lambre, bla? Tika budlay. Kung may uluyatan ko rin sa babaw, lo, pwede mo guro, no? Ang galing basi dayos blang tiil mo, lo? Amo ganin ang tawag na ito nga tunan mo kay hindi nihapos. Oo. Tapos, pati ka manalo, may mga orasyon kuno na sila, no? Para makalatay sa alambre. Anong orasyon? Anong mga Latin? Yung mga Latin nga para hindi sila kuno madagdag o kung ginapraktisan nila, lo. So, mo pag sayasa tabi, no? Noong tanan siguro, madala mo guro sa tawag naton nga mastery, no? Mamaster mo na ang knowledge, parehas bala siyang sakay mabudlay ni kini sa kita. Butang na lang naton ang kanta lang. Una mo batian ang kanta, doon nanamian ka, no? Ang kadua mo pamati sa kanta na nanamian ka, tapos daw ginafamiliar mo ng lyrics, no? Ay katatlo mo nga pagkamati sa kanta, nagaupod ka na kanta-kanta, no? Ika-apat mo mati sa kanta, nagaupod ka na ganyan all the way kanta, karon ikalima mo mamati, nagaupod ka na kanta, gulpi nag-run out, nautod ang kanta, ginpadayon mo na. Nga aman. Kay nasa ulo mo na, lo. Nasa ulo mo na. Na-master mo na, no? Kanami isang punto mo, lo. Na. Sakto ginatod niya. Di amo na siya. Ang tanantod niya bagay ma-master. Basta importante, lo, interesado ka magtuon. Ano ang imo na sikreto? You just acquire the right knowledge. Anong knowledge dirada sa pagbalanse sang bisikleta? Una-una pa siya kay mo sa bisikleta, hindi ka man kabalo, no? Pero sa dalayon mo nga sakay sa bisikleta, may mga mukmo ka man gani, may mga ungad ka, may hulog sa kalog. But then, because of your desire, ang imo yung desire bala sa imo nga balatyagon, nga makabalo ka gid, determinado ka, despite sa mga ungad-ungad, one day kibot ka na lang, balo ka na. Nga aman, ang desire mo, amo nagapo sa imo nga pag maging determinado ka, was makwa mo na ang knowledge kung paano magbalanse, ang timing, knowledge sa timing sa pagsikad sang pedal, kag pagliko, kag pagliso, tanan ina, bottom line, knowledge. See? Knowledge. So kung ikaw wala ka sang knowledge sa mga bagay, kag gusto mo mag-intra o kung mag-desisyon, ang kalabanan, may experiencean mo na pang duwa-duwa.
Oo, pagdaduha. O kung kahadlok. Sige, way ka kabalo mo. Way ka kabalo. Nahadlok ka. So kung way ka kabalo, ano ang kulang? Knowledge. Pero kung kabalo ka siyang imo nga buhaton, ma-imagine mo kung anong magiging resulta. See? Oo, no. Pero kung hindi ka kabalo siya kabagay, so nahadlok kita kalabanan sang tawag naton nga kapaslawan mo. Failure. Oo. Sa amon lo nga sitwasyon lo, mga PWD, ang ibang sa amon lo, may mga aragid kami mga puno lo, medyo mahina, lalo na tahap, nahadlok ka tungod sa imong sitwasyon, pero sabi, para sa ako, hindi ko kakita, gusto ko mga luyag sa babae nga kakita. May mga panahon ni matahap ka bala, ano man, batunon mo tunayan o kung hindi. Di amon niya sitwasyon kung basi. Wait, pabalogan si Tsura kung basi. Hindi ako maluyagan. Because ginatagaan mo reason, tandaan mo bagay ang rason. Ang rason, duwa ka klase rason, negative nga rason, kag positive nga rason. Ang reason naghahatag sa aton sang power to change the direction of our lives, no? Now, karon, anong rason mo nga dapat ikaw yung nobyuhon despite yung imo yung kapansanan? Hindi ka mag-focus ang imo yung nga kakulangan kag si imo diferensya because amoy na maghatag si imo sang rason nga hindi ka magpadayon. May ara man iban lo sa gina-discourage pag sila lalo nga sus gaasa ka pa nga manamian na sa imo maluyag na sa imo. Di normal na ya kay ina siya naga-discourage sa imo. Pasalamatan mo ina kay para ma-review mo kung ano gid yung rason mo nga kinanglan mo ina yang bagay nga desisyonan. Oo, sabagay lo. Kay kung wala kay sang ka pasalamatan mo to. Amo na nga may ano sa imo. You know what, kinanglan importante, anong purpose mo? No? Anong purpose mo nga mga luyag ka na siya, nga inubyahon mo na siya? Siya? Anong palangga mo sa fruity, hindi man siguro nga dira lang gintanan no? Ang pagpalangga mo siya, no? Ang question na daya kung palangga ka niya. Kalabanan ni Saturn lo nga nagigugma lo paminsan palangga ko siya, gusto ko siya, himuon kong kanan para sa iya. Sakto nang imo punto lang nga ang pamangkot ta ikaw. Palangga man ka? Sa di nga punto, anong mahatag mo sa kabuhi, yabi? Si? Oo. Kamalo ka palangga, di malo ka magromansya, malo ka magimo bata siya na. Amo malang nastada, ti karon ano gidabi? Oo. Si? Kita mo? Gusto. Ti palanggaon na ka, ti ka nga tuming palangga mo, be? So kung nagabuligay ka mo gurulo, kung nagapaningunga sa kada isa, no, may ano man na, may nahimo man ka mo ng Japon na dua. Nao bata. Ang mga daw pinakanamin. Kaya kung ikaw, hindi ka kita, may migo mo ko muna mo, hindi ka kita, bla, no? Oo. Mag-asawa na sila, nga hindi ka kita, kung nadlaw nagalakat unang man na may cane bla, may sungkod, no? Oo. Tapos ang asawa yan, hindi magkita, bulag man, nagakapot sa bagaya, karon nag-agi sila sa may isa ka tindahan bla. May mga sunoy, hambal sa sunoy, op, may buho! Niya pagkabati niya mo may buho nagpundong bana ang asawa na mo sa likod ng bana kaging kap sang isa to sang blind nga lalaki matamad siya man naging pagkapis palibot paggamit ang cane niya bla no iya sungkod wala man buho sininggitan niya balik ang mga tambay buho gruba mo. Pero kadami kalistorya sa akon, siling niya lo, kung adlaw may hamba sa akon, ha? Huwag kung kasalig niya, maghamba sila nga may buhok, kapundog ikuya. No? Niya sa adlaw na, sikunti ko sa gabi, ha? Nati, may buhok, sige. Kaya muna na yan, siling ko siya, sikunti nga lang kung panamkon na mas misis mo kayo. Kung adlaw ya kung may buho puno pagkagabi may buho sige. Oo no. Wala no. May mga blind bit ay may ara gini hindi tagid malikawan to lang. May mga manog sasko.
Mayara man niya mga tao nga gusto kay buligan. Ah. Kung mayara man niya lungan sa stuhan kay gidalo. Oh, may buda. Oh, may kalog. Amo na lo. Hindi kita ulit kawan niya. Na-experiencehan mo man ako. Oo, no. Ang experience ko ganilo nga mambal sa nga. Sige, ano lang na. Idulong ta ka niya. Galing nga lang. Kung diretsuwala na, liko sto. Tapos liko kasi wala. Diktahalan. Igo kali ito rugban gwa mo. Pero si Valentin amigo ko si Valentin. Amigo ko man ano? Ti dugay na magkilala ni Valentin, nakakadon sa sauna sa ginaobrahan kong radio station. Karon mapasiar siya, no mangihi siguro bla, no? Siling ko pre apod siya kundi kay idolon ta ka sa CR yon. Isulod ko siya sa CR sa mga bahay niya. Oops! Kung ano, masiyar ka man ay, mag-i niya o gani. Hindi ko disiluntan niya, oops! Kung ka, niya hindi niya mulo. Tulo ko. Paano yan nabalaan si mo yan, paano yan nabatsagan niya, pang babae na din niya si Arlo? Basi siya baho, guro? Ito pa rin, mo na lang baho. Pangsot na yan po. Hindi siguro hindi na sa ulo yan ang ang unang apertahan, ang unang apertahan, lalaki. Ikaduang apertahan, babae. Siguro na pera niya guro nga na lumapaw na ko sa unang apertahan niya pang lalaki, naabot niya nga pang babae na to. Tingin mga balaman sa iba niya yan, naabot siya na guro yan nga pang babae na nga siya tungkol sa baho. Kung anong imo nga ginambal yun nga naingkwan sa ulo yung dalan. Kaya pala mo kung may batsaga na mo nga, hindi na di amo. Ikambal kami, Abdullah, man na di nga lagyan. Hindi mo na di amo. Muna. Te, ang problema na galing, amor ko ikaw, kagi ka na dumog sa ido, ay ba? Wala pa lo, pero inablang ido, blalo ka lakat ka lo, sige man. Gama mo na lo. Taga gango. Nagyan mo na. May ara na lo, magalakat ka lo, kulbaan ka lo mo. Iban lo, gambal nga. Nga kung mag-amo na gani, magpalapit sa yung ido nga daw sa resuon ka, pungko ka. Pati ka mo na lo. Napati ka mo na nga, pungko ako no. Kaya hambal sa iban, hambal ng igo ko, di paano karon kung bisa nagtungko ka, nakagton ka. Yati wala na masiminyar gurong ido. Siguro may mo na sa mga Bisaya ng ido. Potestingan mo sa Doberman, dumugo kasi Doberman. Idumugo ka. Iban ko na lo, iban yung mga tao, kapati sila lo, nga once yung ido mo tungko ka, mahadlo ko ng ido, kaya tungod abis yung ido mo, pulot ka ba to, kaya hampak mo siya. Nga nagnanog, sino nga ido nanogin nga mo na Si Brownie? Basi si Blackie? Nga nabalaan nila nung pinsa sa ido, Nga napungko siya kay pinsa sa ido, mapulot bato, kakabuyon, malagyong ido. Sino yung ido ka nanugin, sinaban? Kabalo ka, sino nanugin si ido? Ba si Blackie na, no? May pananaton gin mga namo mga teorya kag scientific nga mga hambalanon. Ang iba naman dira because nga ang imo yang tendency is mag-label sa iya, no? So kung mag-label ka sa iya, so mo silingon nga may pagbag-o sa imo yang struktura. So ang ilang pag-interpret basi kung magabato ka man kang mag-atake ka sila. Po siling abi ang nagpinsa ang ido nga mapudyot ka ba to kagabuyon mo siya? Sino man yung gagong ido naman? Kundi ang figura mo lang, ang reaksyon mo nga nagpanubo ka, nga naglibel ka siya abi, no? Kuning ido yan, magtago si mo, katangla siya. Kasi siyempre, babaw ka mo, di ba? Pero kung magpanaog ka... panakulong iba nido. Amo na siyang libil. Ang impresyon sa ido is mabato ka sa iya. No, kung basi nag-ido ka man, do mo na bla. Ang lain niya na pag yung mo ng ido, ang daan niya inayahadlok ng ido. Kung isog ko ni Sakon, maris pa niya. Ido, hindi kinutakaban niyo. Kung istorya ko lang nga nagasagod si idolo niya, ang balas dapat ipakita mo sa ido nga yung way kaya madlok sa iya. Hinangan unahan mo sa dungan, di para
Di kalabanan, di iban ginapulbaan mong kaya mo nang ang ido. Nahandungan So- ano na tao. Basta gani may ido, no? Kalma. Wala. Oo. Kung, Kalma. Okay. oo, kalma ka lang. Pero kung mga dihasa, kang mga German Shepherd, kang mga Doberman, Oo, no? di magkalma, ngitap nago, nagdaan. Hindi ka na sila gali alam makaligan sa mga no? Ay, sisuwain na sila bokabularyo yan. Ano na gani ido lo nga makakagat sa kunulo do, hindi na kuno makakasya sa kagat mo. Football. Ako na ido. Football. Opo. Oh, pitball. Pero bilig ko na siya ido siyang luloko mo. Nga man raw. Ang rasa ito ya, kundi mga German Shepherd na mahal na yung mga feeds nila na, mga pagkaon na, Oo. dog food. Ang iya siyang luloko to ya, grabe ito yung rasa niya mo. Nga man lo. Ang rasa to niya, blue beast to ya. Bluebes, nabagpo na lo ako. Blue beast siya. Kay man niya, bisan wa ito ya, kundi ang mga imported niya, kinalamaklan mo yung dog food, di ba? Oo. Ang ido siyang luloko yung ang blue beast siya, kakaon to yung diaper. Ako na blalong hambal nila lo ang ido kuno yung manggaranon, pinadayaper. Pero ido kuno yung mga pigado lo, gakaon yung diaper. Ay. Kaya timi palaman sa sulod na diaper. Milyo. Milyo. Makon mo ibang duro na mga gata. Milyo, sige na, okay na. Okay, mag-commercial. Magkaon sa mga panos lalo. Okay, mag-commercial ko anay mail, dali lagi mail ha. Sige lo, Ay, salamat gid lo. Imbitara na sila anay sa imong YouTube channel. Katunda mga tagpalamati, mga kasipay, kung gusto ka mo magpamati sa mga drama-drama, sa mga PWD, ang mga blind, pamati lang sa NYGC Blind Drama. NYGC Blind Drama sa YouTube na sa mga kasipay. Kag natamyaw manda si Ma'am Sian, wala gumisa, kag ang mga kananda sa Home for the Blind, sa Mayo Hatda, kag sa Gimara, si Migopol dyan, Organya, kag ang mga kaugtanan, kumandilo ka pamati, gid si Okay. Toto Romel Pinibalo. Okay. Sabi ka, tutok na tutok gid, kag si Maki Paloma. Okay, thank you again, Mel. Thank you, Gid Lo. Thank you, Gid sa time, Lo. Thank you, Gid na lingaw, Gid ko mo, Lo.